Bumuta nyo na nga ng mga kakrong-krong. What's up sa inyo mga kakrong-krong? At ngayong araw po ay pupunta po kami ngayon sa Villasis para ayun na ano, may magpapa-repair po ng drone sa akin mga kakrong-krong. Kasama ko ngayon si John Eric Garza. So kasalukuyan po kami ngayon naghihintay ng bus ngayon. So yun na yung mga krong-krong. So nakasakay na po kami ngayon sa bus. Aircon na lang. Kasama ko na si bubot ayun na nga mga kakrong-krong. Nandito na po kami ngayon sa Villasis. Dito natin titipin yung drone. So i-chat lang po namin yung magpapa-repair po ng drone sa akin. Punta na po tayo ngayon sa 7-Eleven mga kakrong-krong. See what is up? This is Father, Mr. Father. Amen. Mahirap naman kaya yung intro ni Kuya Puts. So at ayun na nga, nandito na kami sa 7-Eleven. So dito po kami maghihintay ni Paco Budingking. At ayun na nga ng mga krong-krong. Kasalukuyan po natin hihintayin yung magpapa-repair po sa akin ng drone. A few inches later. At ayun na nga ng mga krong-krong. So nandito na po yung kuya ni Mike Duaman. Yung drone po ko. Ay, ito yung kapatid ni Mike Duaman. Okay. Ayun. Nandito na yung bagong dito po. Check lang natin. Basag na. Siguro na. Wow, Pantone 4. Pantone 4 ko yan, oh. Hindi pa ito na-open, no? Hindi ba po? I-chat ko na lang si Mike kapag na okay na siya. Siguro mga 2 to 3 days. Kasi i-repair ko to gabi. Naitrabaho na kasi sa umaga, kaya hindi ko na makarap. Opo, tapos ito na po yung ngayon. Dapat kapag natapos na. Kaya okay lang po. Parang isa lang. Kaya ko yata nyo po. Isasama ko to sa vlog. So, saan tayo maghihintay ng bus ngayon? Ano po? Dito yata. May makakasulot naman eh. Baka dun. Saan ba? Maghihintay kami ng bus. Baka dun daw. Kaya tara. Tara. 2 beses na yan! Actually, 3 beses niyang sinabing tara. Bumatayan na nga ng mga kakrong-krong. Kasalukuyan po tayo maghihintay ulit ng bus kasi nakuha ko na po yung drone. Kita po. Maghihintay na po tayo ng bus ngayon dito. Hindi ko alam kung ang init dito. Malaban tayo sa init. Malaban tayo guys sa init. Ay, doon pala sa may kwan. Ayo yung may mabumba na pala doon. Ba't yung tanga ko? Ilang buwan lang tayong na-quarantine, nakalimutan na natin yung bus stop dito sa Villasis. Pasensya na. Sadyang nalilito lang. Nami-mental block lang ako. Wow, English yun. At dito po kami maghihintay sa bus stop. A few inches later. Tara. So yun na nga guys, sasakay na po kami kasi meron na pong bus. So tumingin pa yung kwan. Ito na mag-video, nahihiya na ako. So yun na nga ng mga katoro. 6.7. At nakahanap na kami sa sakyan naming bus. Ayan, nakikita nyo naman dito. Nakahanap na. So shout out sa inyo mga katoro. Shout out sa mga nakasakay dito. Shout out sa inyo lahat. Ayan. So po, what's up mga katoro? Inuulit ko, nakasakay na kami ng bus. Para saan po ba yan? Para saan po ba yan? Kasi po, kunyari,
kunyari, nag-COVID ako. Alam mo bakit? So, hindi po namin alam na krong-krong kung para saan po yun. Kasi nung sumakay po kami ng bus kanina, kasi yung, sir, wait lang. Ano? Kaya po pinagpasunod yung pangalan dito dahil attendance namin yan. Attendance? Oo. Kasi ano eh, ito yung... Basta attendance to. So, ipasa mo na yan sa kabila kapag natapos mo na. So, ayun na nga na mga krong. Hindi namin alam kung para saan po yun. Kasi nung sumakay po kami ng bus mula Urdaneta hanggang Villasis, nagsulat po kami. So, hindi po namin alam kung para saan po yun. Tapos ito po, nagsulat ulit po kami. Yan, itong form na yan, no? Pinapasa ko po sa kabila yung pansin. Ayan o. So, ang gagawin mo, ibigay mo na lang yan sa konduktor. Uy! Sato! So, tapos tayo mga krong. Boom! At ayun na nga mga katoro. Dito po tayo sa SM Morgan Tank. Shoutout sa mga tank. Shoutout sa yung lahat. A few moments later. So boom! At sa mga katoro. At nandito na tayo ngayon sa Engage Burger. Pero bawal po kumain dito. Basta nyo naman dito. Kaya take out namin. At doon kami kakain mamaya sa ano. Siguro sa bahay na rin, pwede. Pupunta yun naman ng mga krong. So, dito ko na po tatapusin itong vlog na ito. So, hindi ko na po ipapakita sa inyo yung video na magre-repair ako ng drone. Ibang video na naman po yung mapapanood ninyo. So, panoorin na lang po yung video na gagawin ko itong drone na ito. So, Kaya abangan nyo na lang mga katuro. abangan nyo na lang po yung video na gagawin ko sa drone repair po. Itong Phantom 4 standard. So, hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood ninyo. Maraming salamat. Bye-bye. Bye. Boom! Tayo na nga ng mga krong-krong. So, nandito ako ngayon sa Villasis sa Bagsakan. Ibibigay ko na po yung drone, yung Phantom 4 standard kay Pops Mike Duaman. So, ito po yung drone. Ayan. So, okay na po siya mga kakrong-krong. Ibibigay ko na lang po sa kanya yung drone. Tuturuan po natin siya kung paano po yung basic sa pagpapalipad ng drone. Para din po sa mga nanonood, yung mga first timer pa lang po magpapalipad ng drone. Ito po, panoorin nyo po itong vlog na ito. A few moments later. Boom! But ayun naman mga krong-krong. So kasama ko ngayon si Mike Duaman. Si Mike Duaman. So nandito po kami ngayon sa simbahan ng Villasis. So ituturo po natin sa kanya yung basic sa pagpapalipad po ng drone. So ito na po yung drone mga krong-krong. Bibigyan na po natin sa kanya. Bye-bye, Phantom. So yung mga katuran nga, naghanap pa kami kung saan maluwag na pagpapaliparan ng drone. Kaya dito kami nakahanap sa simbahan. Cellphone mo na lang. No. So, panoorin nyo yung vlog na to. Naka-install na ba? At kung paano ba magpalipad ng drone. Panoorin nyo to. Turo ko na lang kung paano. Pero hindi siya advisable na paliparin. Hindi siya advisable na gamitin. Minsan kasi, kunyari dito lumilipad sa area, ito yung ginamit mo. Biglang magsha-shutdown yung battery. Babagsak yun. Biglang namamatay ito kapag ganito lumulubo kasi dead cell na yung battery. Dead cell na yun. Kaya ang pinacharge ko palagi ito at saka ito. Good. May isang battery dito, hindi ko alam kung sino sa kanila yung nakakababa ng kuwan ng cycle niya. Hindi pa nagagamit. Ang swerte mo mayroon kang battery. Mahal kaya yung ganitong battery. Nasa 7,000. So, presyo niya yung drone mo, kuya? Ha? Sa presyo niya? Ang presyo ng battery.
Tibawon lang. Yung flex talaga yung may kanun eh, problema. Hindi yung board ko yan. Oo, may nag-con nga sa akin board nasa 5,000 yata kasama flex. Sinet ko ng 500 lang yung layo kasi kapag 1 kilometer o Tibawon naganda yun, malayo na yun masyado. Kaya hanggang advisable po 500 lang. Every month kaya daw magpapan ni Pops alam mo na bang ay may calibration tsaka kumpas. Every month yata yan eh. May nagsabi sa akin kasi. Ano ito oh? Yung sa camera. Pwede kang maggalaw-galaw dito kung gusto mo mag-auto or manual. Yan yung camera. Teka, JPEG 4.3 landscape. Hindi. Hindi naman siya masyadong babagsak mo lang. Hindi. Iwala ka dyan sa battery na yan. Siyempre, nasa pag-iingat din yan. Tapos, iwasan yung mga kwan, may harap. Ginamit mo no, tapos nalubat. Tapos i-charge mo. Huwag mo munang i-charge kasi mainit. Palamigin mo muna bago mo i-charge. Kasi lulubo. Anong magandang ikon dito ba? Yung U1. Ay, U1. send link na. Ha? Send mo na lang kami. Oh, yung alam mo yung dito kapso. Meron yung yun. Meron akong ganito na sa bahay. Oh, kabit mo dyan para hindi masira yun. Siyempre minsan pag hinahandcuffs mo gumagalaw yun, nagbabibrate. Doon na mag-uumpisa. Boom! At ayan na mga krong-krong. So natapos na po natin paliparin yung Phantom 4 na check na po natin kung okay siya. So okay naman po siya mga krong-krong. So dito na po nagtatapos ang ating vlog. Goodbye!